Magandang araw! Ngayon ay gagawa po tayo ng DIY fence para sa gagamitin po nating photoshoot sa aking baby. Ngayon ay gagawa tayo ng pare-parehong sukat para sa magiging bakod. Ayan, pantay-pantay na siya. Kailangan naman natin ngayon na gupitin. Ngayon ay gagawa naman tayo ng pagkakapitan ng fence. Glue gun na lang ang gagamitin natin instead na stapler. Pero pwede din naman kayong gumamit ng stapler. Ngayon ay isa-isa na natin siyang idikit. Tada! Pero di pa yan tapos. Sulatan natin para magkaroon ng buhay. Ginamitan ko ng color brown na pentel pen, pero yung manipis lang. And please like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kayong updated sa mga bago nating videos. Maraming salamat po!